May channel support of this video guys, gagawin natin Ate, dirty dyan! speed eating challenge. Asia! By the way guys, I'm Princess Alexis. So ngayon guys, gagawin natin. Gago ka Tara po, simulan na po natin. Bago tayo simula, kasama ko ngayon si Alexandra. So, hindi ko po siya kakita kasi po. Ano ka mga Pagkita mo mabuhi ako. nga ako niya niya. Nuwa nito, magkita na bang ano pa Ay, narin dyan! Why? ang po na pag-aaral ang tibet. Dapat sa mga mag-eat. Wala. Ang suko mo nga. Hindi pa namin nakita, so i-replay ko muna to. And a 1, and a 2, and a 3 ha. Next naman po natin ay saging. Ito po yung aran. Hindi po sa susuka. That's it. Buksan po natin. Bago tayo bumakas, i-plus ko muna yung dyan. Hindi po naman to kainin kasi po ito po, ayan. Wait lang yun. Wala ka na suka. Ang nanalo po kanina pala si ako. Joke lang po si Alexandra na namin. Itang pagkakos ko. Ano ba? Ang dami mo na. Ano ba? Ano? Aray ko. Aray ko. Ang kamay na ulang. Next mo naman po namin ito, ginger bond. Tapos, isa na natira dyan. Tapos, let's eat. 1, 2, 3. Tapos, binuksan na po natin. Ang ito, game. Ay, napatay ko po, sorry. Pa. Masarap po siya. Tapos sabi ako, nanalo po ako kasi po, ano po. Nampak. Usapan po namin na makikita na po. 1, 2, 3. Tubig. Dapat let's eat. And 1, 2, game. Bakuha. Okay po. Nilapay ako. Pinipilay pa namin. At ubos ako ng akin. Yan po. Alam pa ano. Alam na po tayo yung kamano. Sorry po talaga. Ano ko nasabi? Okay. Ito, tapos talaga. Pwede ko talaga. Kailan dyan sa ano. Oo naman. Yeah. Dito ang marunong. At dito po, nagtatapos ang aking video. Please like, share, and subscribe for more videos. Kung hindi pa ka na-subscribe sa akin na, subscribe na at kung nakasubscribe na channel ko, pakihit na lang po ang notification bell para ma-upload kayo sa every YouTube video namin. Bye! 1, 2, 3, 1, 2, 3, let's go!